Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Marites Canapoluan. Dahil takot, Dear Manong Nemi. Masursurunak Manong Nemi nga dimteng dito'y balay, itinak pa nagikarubak. Abay na pasamak, kapikas tati langam. Masursurong ka. Ha? Marites, api kastat langam. Nakaadado kaya di nga arsagid dito lugar tayo. Lugar yu dito ka nga di makil. Inaikama lang kata kayo. O dito lugar mi. Kas kalag dadamo nga rod matakas ta. Apa ya? Ni Densya. Apa ni Densya? Imbaga ka kasalag grupo pang senior citizen. Nakarusangar ng rupa na. Kinapi nga main kasi natin magam. Sinot mo sa ron. Anak ko na. Ibagbagak laking kuha na ti pudno. Masurungkit din. Ano ti pudno? Nga, kasla senior citizen ti lang na. At arusangar nga rin ti rupa na. Ni Densya kitaon sapi ko na. Ni Manang Densya ko nakatamanang ata. Awan sabi tayo. 60 na. Ubing peso na. Kawan ang kasla grupo pang nga senior citizen. Rusangar ti rupa na. Kaya sino nga minti saan nga masuron? Kaya apay nga uyaw. Nga uyaw. Ibagbaga na pudno. Masurong ka din. Kaya po, Marites. Gato ka, tibagbagakin ka. Ngapay. Dagas, tibang ibagat ti pudno? Timade, ket na ibagam ti sang pudno. Ibaga ko mga didensya kaya, nagpindas kandensya, kas lakalagtawin ti 16, kunak ko mangharod, daya timade. Ket pananguyaw ngamin day. Madi masaktan ti tao. Anong ti mabalin na no? Kasi man ti panagrupo-rupa na narusangir nga kasila senior citizen, numang paubing pa. Siguro akit, gabot na busy, gabot na adot trabaho na, iso na namasikas bagi na. Kaya ano ko ba't pakibiyangam? Papi ko magandyak magibiyang. Dakas ko ba't mangibaga? Kasi ano pa nangibaga ang mamina? Ay, manang Densya. Kasla ka madala grupo-rupan ng senior citizen. Api kastat lang at rupam na karus-rusangin. Kulak. Dakas ko ma. Salsalutsudat lang. Api kastat lang no ko may baga, nagalas, nagpangit ka, no ko bakit. So, saludsud lang day. Anang ko na. Anang bibiyang mo ko na. Siya ka nga rod ko. Yung siya ka lang ako. Napintasak mo. Awan timbaga nga nakadilawan talangam. Awan nga rod. Ano yung baga nga sarang talapayag mo? Napimpitas ti sarang nga lapayag. Ngam tayo kimup-kup. Hanggang slaul lapayag na. Alaman. Ay, Marites. Makasarak kanto. Iti mang tutup keng ka. So, kati may balakad ko keng ka, numapang ka makikaruba, anadam tangiwat mo. Tildang aramidem. So, ibagbaga ka lang tipod, no? Ibagbaga mo, salsalutsudem. Salutsud na niya nga ron. Gapot ay subot pa nagkita. Kasla senior citizen tilangana. Nga rusanger ti rupa na. Apay, mati ko mga ibagam tipod, no? Ngisot makita. Yan na. Sumarti ka nga rin. Gagluto. Mamisina ko. Ganyan tumigat. Sa paming tagring. Tapos nilikas takit masapag nga grubot nga nagtrabaho. Agad di. Tilad na matitilaw mo ti padam nga tao. Tabagim ngay. Di datilawan nga rod. Manong atawin yun, ngagdenden na kinakay mo, apay ngaging ganit takit, pa anak yun, kung na. Kita no salutsudan takit, hamping nga dimdig anak pingo na nga. Baka, di bagada nga, ay, ni Marites, naglaing aguyaw, tinamo ang uyawan tabagbagina, ay, baog, nungor ko nada. Dadat ba din? Apay na panagnakanda ang baoga? Apay na paduktura kon, dapat na resulta na ko ngadyak makaanak? Dahil ti madi. No salutsudan na lang, apay kang gana takit akong pa anak mo.
Kung nadagat ay, hampay dimteng. Baka ito no, mau yung bulan, ag siya ginawak ton, may nga tawan, ito lang ah. Ngam no ibagada nga jak makaanak, awa ebidensyada, datat mali. Lahat ka nagluton. Bisina ko. Nagluto ko kumalat ng amin na. Sa kayat para luto. Painasawa na kung sa tagluto. Babae tagluto. Walain kan. Sige nga ron. Manong name pampanunutek no dakis tag saludsod wano mga ibagatipod no. Haan eh. Diba? Tima de, no ibagam, nga tay pangit ket napintas. Tima di, no makita, no ibagam nga, ta igamam, no bagada kita, cellphone no, ape, tinakaw mo, di kaya ba di? Yung masaludsod ng laki di tinakaw mo, saan no, saan di saan? Oy, tinakaw mo, naku nakakit iso, awang question mark na. Oh, dar gid karoba arsagid da. Di damot madilaw agsalsalud-sudak lag kakuradak. Oh, apo aya. Di mang mangan kami manunaming kinitimyo ng asawa. Dati ba nagan na? Diyak lang kumakait idin nga sinong bata. Di kami nimbaga na kantyak, hindi nga nagan na kit art. Gayam kat. Umawang-wang nga, umatibong-bong nga timyo, di ba nga awag daging kuwan. Bakit kita anak, bakit? Bakit ako na ya? Bakit ko na? Ano, tawag ko ka? Marites, sweetheart. Marites, sweetheart. Napi ka sa panangkinang kanyak. Napaka-adamat uyam kanyak. Awan uyawag kang ka. Ibagak kang kakit buhapo ka. So na lang nag-alastanagan mo, timyo. Di ar-arman nak, timbagam nga nagan mo, art. Kito, artemyo. Yung tipalayaw ko, timyo. Bagbagam idi nga, apalayaw mo kin art. Artemyo, art. O po, nagpindas nga balik, art. Itagayam, timyo. Matipang nga timyo. Ang si Marites, uyaw ka saan mo uyaw dahi diya. Kita mo nga pa nang uyaw, timandinganagan nga timyo. Nagpindas ti timyo. Team. Team. Dito ti timyo timyo. This is a team. This is your team. Kasi diya. Napi ako mamat English, habat. Timyo. Umatupir nga timyo. Kaya siya nga rin, Marites. Nagpinas ka na agad, Marites. Di mo kaya mo nga tibunyag na giti chismosa kit Marites? Anak mo da chismosa. Ibagbagat pudno. Ti chismosa, di giti sang magbagat pudno. Tangan-taman pagkapaan tan. Daka sayad mga ibagat pudno. Tell the truth. Nga rod. Hanggang agul-ulbod. Kabigatan na manunay mi imasi marong karniana ni Nana. Di inak mismo. Marites, ay nanang, tangiya. Alpas dalus, saksaganak tila ba? Itimyo, kaya na pa nagtrabaho Ano na ito maidandanon ka na kami kinitatang mo? Nga niya. Ay, nauyaw ka kano. Kaano pinanagbalinak nga nauyaw nanang. Anak dak, diba? Dakit din ipas ngay kanya. Dakit ng padakkel kanya. Mangibaga kayo man inuyaw ko. Manipot ubingat. Ibagbaga ka natipod no. Tapos yun nang danon ka na kayo, nitin siya. Wan anak, ngem masaktan di tao. Masaktan ka di tao, nga ibagam tipod no nga makitam. Kan sa lutsud pa day day. Timbag, na din siya, manang din siya. Kasi lamang lang ang may bagayan, ti manang nga awag ko ken ka, baka nanaw, nulula ko na ka.
Takas lang ka nagruprupan at senior citizen. Ape nga narusangir tarupam. Oh, apay ko na. When amore sal saludsude, madilat ta. Kano si kamot to uyawan da? Anong wat uyawan da kanya? Apay nga aking gana takit awang pa'y anak ko? Itsong batak awang pa'y hampay dimteng, di sagot nga apo Diyos kada kabing parabor ng anak na dyan. Ngim no ko na, baog ka, no ko na, dakit balin. At pa man nagneki ko na ka. Sikit laing mo nga krason. Maditikas lang aramid, anak. No anyan tila nga di tao, akit lang nga nalatan sa mga dildilawan, amo salsaludsudan. Dakas nagsaludsod, dayta ka man. Madi anak, madi. Anya, akit nanangin na yan. Haan nga madi tagsaludsod, kan mga ibagat ipudno. Wala amin. No kasta di mo kayo tibay soro. Nanang awang madi araramida ka. Madi ka di tagsaludsod, kan mga saludsod do apay, nga ibagak, no anyat pa nagkita kiti may isang tao. Talaga nga saan ka may isuro, tagad di olong. Ibagak to kinilakay mo. Sikat, isot mang magbagakin ka. Oh, bagbagaan nakmat na ngimtsak pa ate, takaw nakroden, arsagid kid di adag di tao. Sabay dakis nagsaludsod, dakis di mga ibagat ipudno. No, makikita ka kit iso pudno, ngim no saan ko makita akit mali. Kasla ko making kananang. Kat ibagak, nanang, apa nga nakaupubing ka, kasla ka lagtaon ti 16. No ko na, dadya ti mali. Agul ulbutak no ka na ta, apay kasla langam nga tat 60 years old, sambat nga ron. Di ba? Dahil dyan, di madinanang. Isa po, ulay na. Ninto magitatangot ba nagta isuntuman ti magbagbagakin ka. Apay ko mabagbaganda, kita ako matmating haramid ko. Manong name inalak ti cellphone ko. Iti rabi manong name nga saan ko kinita. Manduman ba't gamit ti message dito eh. Hindi kita ibagbagada. Nauyaw ka ko na. Nagulas na ito. Yung tawagak man lang. Hello. Ay, Marites. Ano yung message mo? Abi, pagbaga mo nauyawak. Kat talaga mo na manang. Morto mo na yan? 16. So, nanan din siya ko na. Saan no uyaw timbaga? Agsalsalud-sudat lang. Di mo ngawatan? Baka sa baharit ti dimanong keng ka. Tikunak keng ko na, ay, manang, kaslasaman lang may bagay nga manang ti awag ko keng ka. No di kat lula. Api kasat lang nga. Kas kala senior citizen. Api ka narusangir tarupam. Agsalsalud-sudat, hanggang uyawan, kaya di bagbagak ti pagpudno nga makitkitak. Sa mo yung bagang uyawa? Kahit mo ta, kumagkatumang patungpan nila, umuubingan ka. Kinansel ng titawag, manong. At kasi maatiwak ko mga rod. Tinawagak amin, manong namin, tinang ibagang na uyawa. Ang biya mo ta. Nga dyan ka mo ibagbagat nga ako. Tiduk ta ipos mo, kunam tapadang nga tao, among atidukan ka. Ngayon saan ng sungbatan, manong. Text lata. Sana ka na uyaw. Hang dakis ti aksalusud ka mga ibagat ipod no. Isugayon ti pa nakikita, abay. Mastul ko? Nagat nganak ni tatang manong. Marites. Nagayin tatang. Pag madiman digiti bagbagari kiti tao keng ka. Sabi nga mga kas-arabid mo. Tatang nga talaga. Papatak yung launa eh. Iso nga rin kita kaapak titiks dito eh. Tatari bagbagada. May saladay dyan kinapudno.
Salsaludsudek lang yung apay tatang. Apay nga kaslaglang lang nga senior citizen. Apay nga rusanger ti rupa na. Saludsud. Isut pakitak kang na. Basol, uyaw. Anak, nuan yaman ti makit-kita. Hagalakit abasiknan. Ang kagunuunin. Tadata, tabibig mo. Tangiwat mo. Ang mga nusot pakaalam. Pakaisagmakam. Mata. May sagbak ka ti mata. Makita mo, dilawam, uyawam. Sa mo maluwadan tangiwat mo. Tabibig mo. Nga mangibag ang rusanger. Senior citizen tilangana. Babaam lang tanusot langana. Ano ba't bibiyang mo? Tatang, masak nanak at aapay kunak. Siyempre, agsalsaludsudak lang. Agsadog mo. Kan, handa ka ba't pinadakkilakas na kahit nuapay ka ito lang. Gapos ka dito, may bagay kang ka, nagad mo nga marites ka dito chismosa. Tatang sana ka chismosa. Ti chismosa, ti mangibagbagat sa nga pudno. Nim kasla-kas ta. Chismosa, pakibiyangan na, tipada na nga tao. Alisto nga mangirason. Alisto nga mga ramit ti istorya. Kasla mula iniramidan ng nidensya ti istorya, gapo iti panagkitam. Senior citizen, nga ti rusal nga ti ropa na. Kaya po manano kumason del dilawen tapos sa nga masagnan. Tatang met talaga. Mawatan. Kasla kumata, kas pagkariga na ya. Ay tatang, api kas kailag agtangon ti 16 pa ilain. Api nagubing tilangayo. Kudak ko ba? Uri samot ngosto? Daya ti madi. Ibagak ti sa ngosto. Daya ti madi. Kas pagkariga ko ba ni Densya. Iti makitak. Oy, nagpindas kan Densya. Kas kala artista. Kunak ko ma. Kaya hamot ngosit pudno. Daya ti madi. Ngam kapot na imbagak ti pudno. Usto na ti usto. Ya po ya. Halalay, sartig mo. Di manawan ni tatang ano. Ya po. Ang katingas jay. No, ti ibagam kit saan gusto. Iso madi. Ngam do di makita. Nga gusto. Kit iso ibagam. Di ka gusto. O na nagituwit. Sa kadalawandan. Apay basol tagsalod-sod. Basol ti bang ibagat ti pudno. Nga iso pa nagkita. Awang kasarsarita kung manong nemi kaslanda ka apapak. Manang ikalintaghak iti rason ko. At rason ko han, ti bang ibaga ti pudno, iso iti husto. Ngim no ibagam ti saan nga pudno, dahil iti madi. Ya? Oo na yun. Uri da kayong agbuibuy ha. Saan ka ti nga siyak ti husto? No ibagak ti husto? Manong naming iti may isang malem. Gapota. Nagkaikayak mo iti bigat. Ngim nagragrig man iti bulong. Muna ta, no kasta nga nagragrig ti bulong ti salaysay, kit parimi nga nakadado, ti roon. Hindi ta, ada lumaba, ada mapasungatak na. Magmag na nagkuyog daman di kitoy. Kat nakaragragsagda kang sarsarita. Na sino kadigito yan? Ni kwa. Ni Donald. Ken Edna. Na. Hindi na ito yan. Ni Donald at asawa na. Ni Edna Balasang. Nikit ni. Nagmayat pa nagsasarita da kabayatan nga magmagnada nga agabay. Nakasweet da. Aha. Agore ka man ta ilimit kong i-video ida. Medyo masadagak iti alat no asidag ti panakibidyo da. Gaya ta. Apo sumungad da. Tsak, video. Apo, kinatawa da. Ala. Sipatan pa ni Edna abaga ni Densyo. Lumabas da, na itaw. Da. Amo nagituin. Kalkalsada pa ay. Nakalalas. Agkuyog at asawa na awan asawa na.
Ay, sa nakasisweet da? Ala. Inwaras ko dito ng video man. Inikak ti caption na ko na. Adda asawa, ken may sabalasang, nakasweet, ti pa nagkuyog da. Nagkuyog da. Nakasweet, iti pa nagsarsarita da. Eta. Wow. Ana, pakabasulak ma rin. Ngayon bagang tipod no, na nagkuyog da. Ad ebidensya. Nagkuyog da. Ito na yung video nga ron. Nakasweet da. Nakasweet da. Ad ebidensya. Tapos sarakin na tao da. Naala pa iti pa ng sipat ni Edna di abaga ni Densyo. Oh. Mapanagoyaw man datan, madiman datan. Data true. Gabutad ebidensya. Niakit. Nakadadutag comment. Baka ada relasyon da. Nadag ko na. Nagkuyog data. May isang opisina at pagtrabahuan da. Apay nga rin nagkuyog da nga nagna. Jay nagkalugan da. Dim sa agda di kalsada. Hanga simrek di lugan. Di so nga nagdada nga napan iti balay da. Nagko na. Dala? No anya pamati yo akit iso. Ngem kanyak. Nagkuyog tada asawa na, kinawan asawa na. Nakasweet da nga agsarsarita. Apay nga nagkuyog da. Oh, that is a question. Dada, riri manin. May manin nanang. Ay, apaunay ka matil marites. Abay nanang, hanya natin inurawaras mo nga video. In-upload mo ti Facebook. Kasi siyempre, ato nakabuya. Ato nang i-share. Thank you at in-share da. Ano na jay? Nanang, umayo kitahan tabuyain niyo. No nadamdamag dimandanon lang kada kayo, baka nanayunan nagsayan. Amamot nga rin cellphone nyo. May kayo, tayo pabuyak kada kayo. Oo. Daytoy, makita yo, sumungsungad da. Ni Densyo, malasin nyo. Amo na. Ni Edna, malasin nyo. O na. Sino ni Densyo? Asawa na. Sino ni Edna? Balasang palain. Apay nga kuyog, asawa na, kaya di balasang. Kaya nyo ti patagsasalita da. Ka di nga nakasusyod da. O. Apay nga yung video. Apay nga yung upload mo. Ni. Agsalsalut-sudak lang. Kan naibidyo ka po ta adda rason. Apay nga kuyog adda asawa na kinaon asawa na. Oh. Han? Tapno di kasta, handan ton nga rami din tagkuyog. Tanaalas nga kuyog adda asawa na kinaon asawa na. Sa nakasisweet pa nag tapno di kasta amudan ton sa kabayan. Kahit na mabuyan ni Melda na ito yung asawa ni Densyo. Ano tam naman niyo pasama? Kahit dadakor di madi. Pagkaagapa da. Tultulungag dito ni Melda. Ken tultulungag dito na ganak kini Edna. Abi kasi dito naramid mo Edna. Madi ko na da. Hanggang tumagkikuy-kuyo ka nag-asawa na. Pagkasabalit ti pa nang ipapanda. O. Kastan tumatiramid ni Melda. Densyo. Abi mat nga makikuy-kuy mo balasang. Relasyon nyo. Naawang ko na nag-awan. Hanggang ko nagkuy-kuyo kan kasi dyan. Kaya poro. Ngim na alas na madi nga biyangam ti padam nga tao. Ano anat nagkuyog dan ket na sweet ipa nagsas. Awan bibiyang mon. Nanang masapul nga biyangam ti padam nga tao. Kasi panangipateg mo ti padam nga tao. Panangipateg ko da ito. Dati panangisakit ko kay ni Melda. Tapno maamuan ng andamadi nga aramid ni Densyo. Panangisakit ko karigit naganak kay ni Edna. Tapno maamuan nga di anak bakikuy-kuy tada asawa na. Oh. Madideta? Ano anya papaspasamag na taga daong bibing mon? Makitakbet nga ron.
Paunay kan anak ko, paunay ka. Paunay ka na yan. Kastamat man ang tinaramid ti asawa. Gabutan ng buya naman. Apa nga inaramid mo? Di mo lang binaybayan nila. Anong magbibiya mo? Po yatim niyo. Kas pagarikan ta at na makita nga ni ading mo kit ada kakuyukuyog ng ada asawa na. No kumatkabsat mo ni Edna. Hangko nga panang sakit na ita? Keng ka? Panang tulong keng ka? Tapno mo ito nga magbagaan ni ading mo? Sa buya. Wanang sa balid yan ng itarusan. Ang kuintartarusan, nagsalubsudak, timyo aya. Nagkuyog tad asawa na ken may isang balasang. Apa nga nagkuyog da, ken apa nga nakasweet-sweet ti pa nagsasalita da. That is question mark. Agsalsaludsut kang ibagbaga nga da relasyon da, nga kamalala da. Po na kamit yung asawa kaya, mukla kumakastoy. Po na yun, sikat hagbakaawat kanyak timyo. Siya kumakit isakit mo. Siya po din tipapasulam. Amulat ta kaming nga iwarwaras at di mo pakibiyangan ti padam nga tao. Ni api kong ba't siya pakibiyangan? Sika, di ka ko makapakibiyangan. Asawa nak, so mabari nga pakibiyangan nak. Nga mamukab kapag yan di kita. Anya nga saan ket kakakaruba. Agsisinakit nagkakabaranggayan, nagkakaruba. Paunay ka na, Diyos ko. Marites. Paunay ka na yan. Paatiwak nga ron, kinagsalsalud-sudak lang. Ape nga kuyog ti at asawa na may isang balasang, ape nakasuy-sweet na. Saludsud lang. Saludsud. Kaya ti may isang aldaw, manong naming nga nagpaamyanan nakdadala pang ko inala. Hindi pagamuam ta, malasing ko, ti masabat ko. Ngam sana nga kuyukuyugan. Ni Edna. Uy, ni Edna na ito ya. Hoy! Ni, api hoy ko ng kanya. Hoy ka mata. Manang Marites. Apay ading Edna. Ano rin yung bid-bidyum nga inorwaras mo? Kit no nambuyam di iso. Haan? Siya ka day di ba? Siya. Ni den siya day di kadwam. When? Api yung video na kami. Hindi lumabas kami ti balayo. Ket in-upload mo ti Facebook. Imbabain na kami. Apay nakababain ka dito. Nakababain ka dito naramid yo. Di ka dyan nakabuya. Ada nang yung papa nang kastukit. Ada man tagay nakaibabain nga dyan. Manang Marites. Api kami nga nagkuyog kayo. Nagkuyog kami, kapot agkatrabahuan kami. Nagkuyog kami, kapot nagkaluganan kami, agkatrabahuan kami. Kaya dapat nga rin nga saan kayo mati nagkuyog. Gabungal ka na dyan aramid mo. Ngamin nga inaramid atak, sa bali mati pa maapti na giti tao. Ket mayat atang kay kuyugan tapno di kas sakit malpasen awan ti mading magbagadang kada kayo no apa nga naramit ko ti kas jay tapno may stop tapno may sardeng ti madi gabot ag kuyog ngamin ti adda asawa na ken awan asawa na wenno uri adda asawa da nga duwa bastahan dag asawa sa nakasweet da madi di ba? Wala nga, awan, mandi nga relasyon mi. Ang katrabaho ang kamlang, naira na lang ang kakuyog kami. Nga, nga rin nakasweet kayo. Agin, inangaw kami, kagangin na ita. Takas na ti relasyon mi, yung opisina. Yung napamumutin niya, plod. Madilat, manang. Tapos ko mamadi. Nung makita tumanin nga, ang kuyog kayo, baka may bidyok tumanin.
Talaga, ha? Ha? Ano? Oh! Teka, ano ko? Hapi nga dinurap na! Ha? Hapi sinipat na! Kahit mo lala, kahit mo ba ay? Dinurap ka. Tapos nang tapagnakmam. Sinipat ka, tapos matakuang ka. Pinagawid ak manong nemi handan ni Timi. Marites, apa ka sa tadlangan? Apa ka sa ngiwat mo? Kasubsub mo? Nanano ka? Kasla mo nila subsuban di kabalyo. Apay? I-report ko na yung na. I-report ko. Tinangran na kay kapitan ko. Yan na. Dinakit din ang lugutan tipod no. Mga sabat ko. Hindi namag na. Hoy, kung na napag-hindi Hoy, kamit ko na ka. Hapay ka nun na dyan, warwaras ko ng video. Hindi nagsalsalusod, naklang bulak man. Basol ko mga rod sa balit kay text na kita nag-text, nag-comment. Basol ko manay, insurok ko mga insurok kadikadokada. Nga hindi kito kasto ko lahat. Baga nagiging nga tululit. Kino saan kaya kuy-kuyo ka nagiging tumaulit. Iso nga aahandag kuy-kuyo ka nun ta. Nakatulong ang pwede pa ka tao. Ang malimit kami na dyan kuy-kuyo asawa ng ginawan. Sa nagkatindururaban. Naitakit. Tiwal alam, naitakit. Kasi lala, sub-sub ti kabalyot, sub-sub mo, loko. Baring nagnagam kan. May sakabay. Hanak kanunungan, hanak sakit. Hamupan sa langatan na dyan nga, no, kastoy, naramid na kanyak. Kit, api ko mapalang salud-sudag no, api nga inaramid na king gareta. Thank you ko nakpay, ha? Ang thank you pa, tanuduro pa kaasawam. Kasla, sub-sub, ti kabalyo, ti sub-sub kon. Basta? Dito malalam nga ron. Dahil takit. Tagas lang ka din, ayat, ang saludsod. Nagas ka din yung mga video. Di pa posible nga saludsudan mat na giti tao. Kahit ko lang di makatulong. Ginamgit, takatulong ako, tas andang ang kuy-kuyog. Hindi ka ba aawan ti makakita, ti ba di nga panagkuy-kuyog na? Hindi pa nang rason mo, pa nang itaros mo. Kit madi. Ang sasalunsodak lahat mo naktimyo. Nagkuyog ti adaanan ti asawa, kinawampay asawa na, ang nakasuswit, ti pa nag sarsarita na, apay ka nagkuyog na, apay ka nakasuswit na, apay. Dahil lang nga sa utsod. Ang salsalunsodak lang. Naimbaga kumain dyan, nagkuyog na, napanda naghuter, kunakwang, itsumade. Bakit saya nagsalunsod? Manong Nemi. Uri na tatang kininanang imayda. O na, yung kabilag nakam. Dahil may sakay pa. Apig sa tao yun. Kung nanyo hindi ko maagit, i-report ko. Tadi nang ranak ni Edna. Yung madarason, malasang kuno apa nga din ang ranak ka. Sa langatin na ka, sa balingan naman pa nagsungbat mo. Singo dinurap na ka. Tatang saan nga dakas nagsaludsod ko nakmanen. Kahit saan nga dakas di mga ibaga tipod no. Tipod no kat nagkuyog da. Tipod no kat nakaragsagsag nagsasalita. Ti saludsod lang. Apay nga nagkuyog da. Kinaragsag nagsasalita. Dagis na ita. Basol na ita. Saludsod na. Lalaw sunag! Ang nagam-kamat nga taitan. Tanda Islam. Sub-sub ti kabalyot. Sub-sub-subon. Kasano ko mga isardeng ko ti mga ibaga ti pudno. Kat na ita ti kinapudno. Ya, po ya, balasan ko. No, sino ka ti malalaam Dagi di kakabsat mo, handa mo takasken ka. Naulimit da. Ngayon si kalat kasta. Po ya. Kasto gamin taramida, balasan ko.
No anyat magitam, isulot magitam, bayba maong bibiyang mo. Kasi na tayo pagsasot military. What you see here, or hear here, leave it here. Amo kay warawara said. Po, what you see here, or hear here, leave it here. Oy! Nunat nakitam, babayam lang nunat nakitam. Amo pakibyangan. Hindi kat may kasarsarakan, nadurap kan. Ang baga nga nakarkaron tumanan ti mapasamak ken kano kas pagarigan ta di mo isardeng ti kasto kararamidem marites. Karabian na manunimi. Nagsakit. Lumtag pailaeng. Timyo. Di nagsisigain hanggat makaturog ako. Nagtuman ang trabaho ni Migata. Piyakin ka, tawan ti kwa. Tila obram ket trabaho dito nagtibalay. Ken obram. Ti mangkit-kita ti mabalim mo nga dilawan kada. Imbes ko mga aprusap ko mamit sub-sub ko barbaren no aglaing tapos sa nga naot-ot samait. At ako man naalam kasta. At ako man nag-arab po no kasta. No insarde mo nga dangos ti aramidem, madi. Yaman ka at nasubsuban, napasubsuban ka lang. Kano pinarpar da tarupam ko ma. Uno talagang pinerdid at ang iwat mo. Nasaan ang namagasan. Ang pinang sakit mo kanya. Kaslasaan na ko nga patpateg. Ama Marites, no saan ka nagbalbaliw? May kat nagpayson. Di pa nang ipateg ko ka. Abos na dinak may kanti anak. Yung basol ko nga na dinak mapututan. Baka sikat na diferensya na. Makita mo, nagustarso mo. Ibabain na. Siyak di may ibabain nga asawam. Kung nada kanya-kanya lang mas asawa mo na ya. Anya lakit mas asawa mo na ya kung nada. Di ka agbalbalo talagang panawang ka. Pay ko ma. Pagbagalat po no. Takis ko ma. Laman. Naging gaman ng name kat ni. Nagkuyog dabat man eh. So yan eh. Ni Edna. Uy. Saan dalangin magmag na? Nagkalubunda pa yun ti motorsiklo. Ni Densyo. Ni Densyo na jay. Ada ti sango. Nga nagmanmaneho. Kat ni Edna jay si limubon. Ngit kastawan iti panangarakop na. Panagkapit na. Video. Tsuga, video la. Pay. Paritan na makitak mo't dagitoy. Hindi bagada nga di kuy-kuyugan. Halang ang kuyugan. Ang kalubunda pa yan. Oh! Impus kumanin ko na. Kunada nga di dan agkuy-kuyog. Ngem ni Densyo. Inlubod na ni Edna. Kat kapilitan. Nga araw ko pen ni Edna ni Densyo. Apay nga ta. Kana. Nagwaras man siyempre. Nagwaras man eh. Ibagbagat lang tipod no. Bumalasak lang din panang turab mo kanyak si kahit na. Imagine. Ha? Makilubong ka kinidensyo. Nga arako pang paisuna. Ha? Nga may idungdong parta marukong mo di bukot na. Baka may ganampay di kukwa na. Oh! Nagawa ni may natatang kinina. Apaunay na nakko, tas ang kalatang balbaliw. Ano man ang dadyang naramid mo? Tatang,
mabasa yung ito caption na ito inside ko ng video. Imbagada nga sandan nga kuykuyog, ngam apay, nga ni Dencio tinakab nga nagilobon ni Edna, kat maarakop na kapilitan ni Dencio. Apay nga ta? Takas? Ito ano ya panaglakim mo malasan ko. Kaya nyo kung matbibiyang mo. Kang ganun may bagbagaking kawang bibiyang mo. Luan yaman ti makitkitam. Bagada ngamin nga, handang nga kuykuyog. Handla nga magmag na, nagkalubod na pa yan. Sus, apo. Shush. Hindi sumangpet ti asawak manong. Paunay kan. Marites, nakarkaro man yan tinaramin mo. Ano nga nakarkaro tinaramin ko? Ipagbagada nga sandang nga kuykuyog, nga mapagay nagkuyog dalata. Alaman? Di ada relasyon na. Awanin ti masao. Awanin ti masao. Awanin ti masao. Hindi pagkamuha manong name iti adaw may nga tanon, iti kabigatan na. Marites. Ay, abutanon, abay. Ada supina. Supina. Iti barangay. Ada nagreklamo kontra ken ka. Siya, nireklamo? Bueno, sino nagreklamo kanya? Ni Imelda, ti asawa ni Dencio. Ano nagreklamo ko ba na dyan na babae? Tultulungak. Ibagbagagtipod, no? Irasun mo na. Ito na umay kan dyan. Alas 3. Ito na ang alas 3. Kinamta dito. 3 days more. Ano, sige, isang bata. Apagid na sa... tultulungak ni Melda. Siya pati darom na. Saan ako mang itulong? Itulungan. Kasi, nakita. Nakita ida. Nagkalubod na. Siya, nga ko mga rumbeng. Kaya pati bagada nga insardeng dan tinagkuykuyog. Saan dalang basta kuyog, agkalubod na pa yan. Nadanunan dahil tangal daw man. Timiyo. Abay. Among kinaswanda. Amo. Ke mabagagubra nga ron. Ginagubra. Abay. Di na ko may kuyugan. Abay ko makuyugan ka. Kita dala ko mga kaduak Abay mabutang ka? Kung naman ang sikat pudno. Nung sikat pudno, awang kabutang mo. Nga wala suportam kanya ako. Abay masuportaran ka. Hindi pa lang anawain ka. Suportaran ka din. Ay, ibang nanang mo. Yung muna yung tatang mo. Hindi mapangguay ibang tatang kinanang. Kuyugan na lang kumatatang nanang. Kabailan man kat, ti makaman di barangay hall, api kuyugan na kapay lang. Kaya wala kadwa ko. Kaya api ko Pakong kadwa. Diba? Sikat pudno. Anak ka mga kaputang mo? Kat sikat pudno ako nam? Wala suportar yung kanya ako. Kasano nga suportaran na di mo isarding nararamidem? No suportaran na kan. Kaslami lakang kanulungan tamad ng aramid mo. Di siyak di ba pan? Idagsasamo kami man. Apay naramid mo tikas jay, Marites. Apay nga inulit mo, Daddy. Kapitan, kinapudno na ididurabanak ni Edna. Saan ko nga may inner report? Dinurabnak ta. Ipagbagak na tipudno. Diyan nakita. Isumot lang nangyabaga mismo, Kapitan. Nga manipod ka rin din, sandan nga kuy-kuyog. Kitagpeso, hanggang nga makikita nga kuy-kuyog. Ngem, nasdawak na nakita.
Manen, saan lang basta agkuyog, agkalubon na pa yung timotorsiklo. Kaya't siyempre, ni Edna, lumubon, arakupin na ni Densyo. Ada ebidensya nga ni Densyo, ti kinalubon na. Kaya't, dati video kapitan. Kaya, dati likod ni Densyo na ito. Likod na laing. Ibagamon ng iso ni Densyo. Hangkat nga ni Densyo dera, ano ako na, Melda. Nakaharo ka nga talaga, Marites. Saan nga ni Densyo ti kinalubon ni Edna? Awan motorsiklo ni Densyo. Sa itidet nga aldaw, na ibaon ni Densyo nga asawak, idya Manila. Awan ni Densyo, kareta nga aldaw. Ni manong ni Edna, deta nakilubonan na. Kasi lamit lang kami kabugbukod ni Densyo, bukod na, tilikod na. Awan ebidensya. Ibagam kid din ni Densyo. Yan ta caption. Amok ko mga rod nga hanga ni Densyo. Di mo kayo ano man sigurado nga saan ni Densyo. Yung mapay niya upload mong ibagam ng iso ni Densyo. Kuna ni Melda man. Pinagpong, tala ka lang Melda. Tala ka. Unay kan. Dinurab na ka lang aro din Ned na. Kasi nun ni lakay ko te perming mang datail tarupam. Tangingin mo. Muna siya, kumang. Saan ka pipiksahan to ni Melda. Amok na pungtot. Na makabungtot ka. Lakit. Alam ako na, Marites. Di ka kadpalayang nakam. Di mo kadipalayang isarden terabidap. Ado reklamo kontra ka. Madi tararamidam. Kapitan. Ang adagis ti mga ibaga ti pudno. Ngem saan nga pudno nga ni Densyo. Ti kinalubon ni nakilubonan ni Edna. Amo ko mga rod nga sangiso. Ay, data nga rod. Sorry ti amo ka diso. Ta iso dano ka nagkuykuyog. Data nga rod ti madi. Di mo sigurado. Nangipapan ka. Perjim baten ti relasyon dagiti tattao. Sorry Eta, dahil trumpeng ngay pagap. Manang nakawagan ni Manang tayo nakang siya. Imelda, jak man kaming among saan nga iso. So nga sorry ket sangkunton nga raramiden. Samunton nga raramiden. Ti may panggap ka da Densyo kined na. Bueno na. Ikarik, naawanan ti bibiyang ko ti mapaspasamak daglawla kanya. Anak lagi na basik na. No ti asawak, mambalin, basik na. Datatang kinanang mabalin. Ngayon no saan ko nga, kapamilya, ikarik ka na kayo. Ang kuntong narami din. Hanin. Sige. Ngayon mamulta ka. Mamulta ka. Ada multa. Numan multa ka, multa. Sa ada kasuratan. Tawans nga unitem, uraan niya mga klase ng dilaw, ano panangayaw mo, karigi kabaranggayan tayo. Once kong ulitin, takdakkel ti multam. Dumagtakkel. Kung isang pabalod ka, mawatam. Mawatak, kapitan. Apo, sekretary, daras mo na di kasuratan, kapirmaan na. Bilang ka, ano nga mintimal alam mo mang dildilaw at ipati mga tao? Siya ka matlat kasta nga anak, datatang ginanang mo. May ibabain mo pa iti asawam. Iti asawam nga nakasing-singpet. Baglaki dati kinayat na ka. Hindi naman amo siguro kastoy at kapitan hindi.
Ora iso na, ambok la ko mga timyo tinagan na. Art, gamit ibaga na hindi. Patinagan, dilawam. Pero ano kumano iso te awag kang kuhan? Apay na pinas na marites ng aga mo? Chismusa, tinagan ng marites. Anak mo nagchismis. Ano nga saan? Ibagang nidensyo kin edna, hamit nga nidensyo. Di kinalubon na, di chismis na yay. Sorry ah. Oh, basahin mo dala sakbay pirma ka. Pirma ako man. Temulta. Minted ko temulta. Sayang, temulta. Takkel mo. Pwede sumang pedak dito balay manong nemi. Siyempre awan. Awan pati asawa. Hindi marabihin. Hindi mo lang sumang pedak ng asawa. Tinawagan. Unattended. Napana na. Nag-awan manong. Ano pa nagkibalay? Datatang kinanan. Nang? Saan nga si Mangpet ni Timmy Drabi? Api ko mga sumangpet. Sumangpet ata balay, at balay may sumangpet di balay. Ako yung bati ng surat sa Jaya. Pinanawan na ka. Napukaw mo ti asawa mo. Kabuta di ka matlagbal-baliw. Anda kasuratan ka pinirmaang niya barangay hall, ira kalman. Nga isardeng kong teraramidek, tan ulitek tupay. Saan lang ang dedensyo kini Edna. Ulitek tupay ti. Anda magreklamo kanyak, di ba nang dilaw ko, andaan yaman kita. Dumakdakil ti multak kan pa ibalod nak ni kapitan. Ano pa nga nagkariyak ang balbaliw ako na umutin na taasawak. Sabi nga pinanahon na akong taasawak tarang. Gaputi aramid mo. Magbalbaliw ako na. Kita, ipanagnig mo at nabarbarang agsubli. Kuno saan, ingkadanunan di lugar da, amo ba? Nabang kong arod dinanon ti asawak iti lugar da manon nimi. Apeda ka? Ha? Imyo? Pwede mo kaya't nga arakupan ka. Edi timalaw akon sa dibalay. Ibila kong ngaon asawa. Ikaman, dahil lang aramid ko, ano nga dahil lang? Amamang pa yung pagbagaan ka. Amamang pa yung pagsarsardingan ka. Awang pulos pa nagbalbali mo. Ibabain na. Kaputi aramid mo, ibabain na. Nakababain ka ng asawa. Nga mairamraman at nga maibabay. Saan mo nga ulitin? At pinirma ako ng barangay hall. Ang karik nga di ako ulitin. Di may panggap ka dedensyo kini Edna. Ura amin-aminin. Saan ko nga dildilawan ti patak na taon. Sige. Ipanagmit mo. Ang gawit tangarutan, ang bantiak dito. Kasanon siya trabaho mo sa Jai. Basta batiak dito. Unang magbaymay sa ano sama? Aramid mo man. Ipanagnig mo. Kasanon mapanagnig ka, hindi mo awang kamit sa Jai. Agdamag tumit sinot mabaling ko pagdamagan. Ako mag-ngarot cellphone number na tatangin nanang, napnosuot pagdamagam, adot amamok sa Jai, nga mabaling ko tawagan. So, ang ipanagnig mo, talubulan nga ipanagnig mo. Talubulan, nagbayagan. No? Sige, nagawid ka, nagsubli ka mo lang. Hindi na pa ipakanan. Nangakomatadalan na. Awan na luto. So, mga ganito yung dala, nagsubli ka.
Anda mabali mapangalan di terminal. Punay kamutan. Art. Amo. Di na ka paumyanan. Pag-awitan na kasigo din. Amo takas lang. Malitirik na ka makakit-kit. Takaskan ka. Nagbalbaliw ako. Ipaneknek mo pa. Manong Nemi. Hindi pa nagbaymay sa nagrigat gaya. I-concentrate ko man langin ng mga sikaso tilikod. Diyak makikarkaruban. Kunak tinagam. Binintas ko manong Nemi ti magapunan na kiti manok. Pinaadok na kiti manok. Nagitok-kitak ti bukel tilikod. Nagmulak tinatang. Bisiak nagsibo. Yan. Nagsukay. Nagmula. Hindi lumabas. Nagsarden. Marites! Nakigaw na. Nabayag man lang nga saan ka nagkikaruban. Dati-dati kat lumablabas ka di balay. Ngayon, di ka makikaruban. Ano na, pakabasulak ti makikaruba. Saan nga di pala kikaruban ti pakabasulam. Di pananguyaw mo kada. Basta mo malata. Insartin ko na. Madigayon ti mga ibagat pud no. Mga dayay. Madigayon ti pakibiyam ti padam nga tao. Dayay, napipitas pa. Saan ka lagi na masignan, bibiyak mo. Yan. Ito mayat ata ako. Imbes nga mapang ka makikaruba, maasikasom na, gitinas ka na asikasom nito ita. Yung nga nabayag mo lang, antiyak nakita ni Timyo. Pinanawan ako na. Ano niya tirason? Mukti rason. Pinanawan na kanya asawa, tad di na kaya ti asawa, ti kasken ka. Balbalaw ka na, balbaliw ako. Very good. Ngayon takilakawa mi. Awanin ti issue. Nakatulong ako, malakata kayong arda, tada siyak ng patao ti issue. What? Ala, lumabasak pa, malasan ko. Sige na. Umay datatang kinanahan. Hindi ka madlarumrumwaran. Dito ka malataw, nagtibalay mo, ganun tinalada mo. No? Doa kayo mo tatang, ano? Iti rumwar, dilawanda. Itatasaan ang rumrumwar, dilawanda. Dahil kasama ti mati ang aramid na. Salsalod-sudan milang, anak. Di ka madlarumrumwaran. Dito ka naman itla unag tibalay mo. Kada inalada mo. Kat sumumbat ka, no anong sumbat mo? Hanggang ti madildilaw ko na. Sika mo nagko na, hanggang dagas tagsaludsod. Sumbat ko. Apin pinaslatan, doy klatan, datang nanak. Sobay tumaubrak. Masikasok na kitimulak, masikasok na tarakin ko. Kaya saan ako narumrumor, mapamikir ka rubat, tapos naawan pa kabasulak. Napindas nga sa Rita. Dahil ti sungbat, napindas sa sungbat. Kahit nasa wen, awanin ti dilawad na kang mading aramin, kapata, dilawad na kat di mo amun ti makikaroba. Pabanin lo tayo da? Noon sa wunda. Yan, dahil tusto. Babayam lat tayo da, noon sa wunda. Kasmet kang ka, bayam lat tayo da, noon yat kahit darami din. Yun. Ay, biyag. Awan ti perfecto. Abos taon perfecto. Sapay la, adamading aramid mo, iyad adamat, ay talaga. Talo nga bulan, tinapalabas, manong Nemi, di mapasangpet kun ti asawa, kandakan. Ate Mio. Tao na napanignig ka nagbalbaliw ka. Malaksid itatadakon. Baka ramidan mo yun. So, tabiyagtan ti biyangan ta. Biyagdanan ng kintatang.
Ano kung bibiyang ko kanakwada? O, may bibiyang ka kanyo. Hindi ka matpakpakan eh. Kasi jay. Eh, mayat madlatan, mapag ka magkikaruba. Tama nga ni bagada di amon magkikaruba. Basta, noon at makita, agagdildilaw. Kanan, tulad tan. Dakil mo sayatan na, itahanak rin mo. Huwag nga ron. At ng picture, kada nang video, kada kitimulam, kada taragan mo. O, kinam, kaaramit isa ang marites, makatulong ka. May karudon, iliwakin ko, my God. Kaslang danamo ni ayat, kada kami, kada iti nga rabi man, nakirot dagiti rakop, nakabarbara dagiti agik, ken apprus ni art. O, timiyuhan ko na, art, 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 art. Des, Marites, Des, kuna naman. Kalpasan di talong abulan mano. Wow. Art, napanak ni doktor, positive, adan anak ta. Ano? Mayat man, nakakaala ka ni Dirabi, kasladamo ni ayat ka data. Very good. Very good. Thank you, Lord. Oh, ginunggo na natan ni Apo Diyos. Itatanag balbaliw kan. Alawon la. Makitak sa jay, jay ratan. O bibiyang ko. Talong ano name ni kita nagsasarunong anak mi kinggang nagpalay kita ko. Duwa tawan ti pa iti tunggal maysa. Naintuloy ko nga pinalawa manon name ti magmulmula at ginaadok ti nagtaraken. Nga dayta ti makatulong, maitulong ko para iti masapsapulan ti asawa. Tapos nakananama, may sagana tinaranya wasakbayan, dagiti talungan na. Dahito nga ron, ti pagkasalita manong, kita, thank you, itilaing mo nga ng ornos, kalbasan na insan keng ka ti details na. Thank you, tilaing mo nga nang iportray, nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibati na nga adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag. Ito nga dagyaman nga pagaya mo, tiyala, Marites. Okay, thank you, Marites. Edi mabasak na ito message ni Marites. Hindi messenger na. Story details ko na Marites. Madikadi, madikadi ti mangibagay ti pudno. Siyalusod na. Namin manong, yay, in details na. Aging ka nga na. Nalpas ko dyan. Di alisto na panangipapana. Di pagarup na nga ni Densyo, tahanamat na kita jarupa na, ngayon kabukbukot ni Densyo, sa maysa, dati-dati mo nga kuyuk-kuyuk di gidayan, impapanan nga dahil ni Densyo. Abos na madi, nga pakibiyang tibiyag ti bang isang tao, sakit agipapan ka, dahil talagang madin. Ipagarup mong ni isunod yan, yung hamad. Dahil ti madin, di ba? So nga, sabi ko at makarelate kaya itong istorya, kaya saan damatin nga raramidan. Masapol nga, biyang ang tangag peso, iti pa, biyag bata nga tao, nga depende ti parang biyang tayo. Pagsayatan na kadi, magdaksan na kadi, uyawan na ka, no biyangam ket pagsayatan na, okay. Ano no biyangam nga asla pa nang dadael mo, keng kuana, madi. Di ba? Okay. Alamat ti makunayo. Comment kayo makunayo.